market. Ayan. So, nakakain na ba sa Terminal ng jeep. Mabikutan. Pasig. Ito tayo sa market. That's good. Takot tayo. Miss ko yung market. Market. Daming tao. That's good. Mukhang aambon. Aambon na. Meron silang mga events. Magaling tumugtog yung mga nandyan. Market, Taguig. Miss ko tong market. Iba yung tao rito, ang dami. Ang laking mall, di ba? Oh. Yung mall sa Kelowna, maliit lang. Kahit yung mall sa Vancouver, walang panama rito sa market. Pasok tayo sa loob. Mga kadas ko. Dito ako sa market. Second floor. Sorry. Dahil yung dala kong Canadian dollar, papapalitan natin. Itong gitna, oh. Ay, gitna. Taas pa dun, oh. Nahanap natin yung Sunrise, mga kadasko. Mataas ang palitan dito sa Manila, yung Sunrise. Mas mataas sila kaysa sa iba. Nakyat lang natin itong taas, mga kadasko. Makita natin yung circle. Pass by. Pero laki na ito. Paredy na sila sa Valentine's. Daming tao sa Valentine's. Dito tayo sa NLEX na, mga ka-that's good. Gabi na. Papunta ng Ilocos Norte. NLEX, dito tayo sa bandang saan na kaya banda ito? Mexico, Pampanga. That's good. Mexico, Pampanga, mga that's good. Kasama ko si McLean. Oh, siyang nagdadrive. Ako kasi wala pang tulog.
Ito tayo mga ka-that's good. Oh. Mga ka-that's good. Oh. Mga ilang mga b-boys. Wala pa yung iba. Mga b-boys ng Badwang. Diba? Mga ka-that's good. Oh. Wala pa yung iba. Oh. May kulang na. May kulang na mga ka-that's good. Oh. May kulang. Ayun oh. Kaso 4 kantos na yun. 4 kantos. Ano yung pulutan? Yung pulutan oh. Mga ka-that's good. Ayun oh. Ayun oh. Kasama ka sa video. Native yan. Native. Native na baboy mga ka-that's good. Ayan. Ayan yung mga sinashot dito. That's good. Oh. Wala sa Canada net. Ayan. Walang kaayos-ayos na label, di ba? Oh. Ang gulo ng lettering yun. Mukhang ginawa ng... Yan ang mga label. Hindi nga diretso yung sticker niya, di ba? Oh. Tabi. Basta maisikip. Yan ang number 1 sa Pilipinas. Yan ang pinaka... Alam ko, itong highest na... pinaka top selling na alak sa buong mundo. Ayan, Ginebra San Miguel. Tignan mo yung kapitbahay namin, mga ka-that's good. Napakasigla yung kapitbahay namin, ka-that's good. Ayan, pulutan, oo. Pulutan, ano yan, ha? Inihaw na native na baboy. Yan. Tapos may sounds lang sa background. Yan lang, baka makapiright tayo dyan. Ang kapitbahay mo, kadiliman. Yan. Ano yan, malunggay, avocado, ganyan. O 100 meters, pader. susunod na bahay. Ayan. Wala rito kahit magkantahan kayo rito. Kasi yan, maulan, malamig yun. O, mo naman, nakapang winter lahat oh. Oh. Bahay niya. Ganun din yung pamilya mo. Pero, slow lang yung technology. Hangin, maulan, no? Oh. Speeds. Ihaw. Sarap, oh. Native na baboy. Ito bago, oh. Tapos, yan, hinihiwa. May laso na lang. Yan, ito lang dito sa Ilocos, oh. Yan, oh. Inihaw na mamoy. Maulan, mga... That's good, maulan. Masarap pulu-pulutan. That's good. Ayun, no. Ay, ang lamig, malamig dito, maulan, tsaka mahangin. Dito kami sa ano, natin baboy. dito kami sa Kalong ni Lantong. Baboy. Ayan. Oh, sarap po. Ayan. Oh.